Asalin nyo natin. Okay na pressure? Okay na, malakas na? Papadugtong tayo sa mga dito na. Kaya ako ba tayo? Bante ka pa? Ay, sila Bani? Kami wala. Nalipat ako pwesto eh. Kanina naman nilipat. Likod, may engine. Wait lang yo, wait lang yo. Ulat si pa. Yeah, Marion talaga. Yo! Ayo. Abante tayo. Ito, sinakap ako. Kasi ba, hindi ko nakikita. Tuloy! Ay, Ben. Kasta Recto. Recto! Andre! Dito may pintuan o. Ito pintuan to. Ay, tumitira sa labas eh. Ay, ngay babaw. Wag! Takin mo, babakit sabi niya eh. Tas na yan o. Tas na yan eh. May tao na sa taas pala. Wag na po. Ay, di na ako pa. Ha? Ay, danan dito ah. Ay, lamang Ivan. Ban, hindi ka lang magkilaban. Ay, ako. Wala mga ibabaw na tayo? Wala pa to. Wala butas. Hindi. Ha? Titignan ka ba may bubuksak? Kahoy lang ba ito? Oo, kahoy lang. Huli na natin. Hindi na tayo? Hanggang dito na lang. Ito muna ako. Masarap natin yung usok eh. Ano? Pero muna ako. Pero muna ako. Alam ko muna. Recto. Ito natin.
Ikaw. Tayo, atras, baba. Bakal yan. Bakal. Lat. Tayo sa labas tayo, labas. Tama na yan. Masyado na ginagalingan eh. Oh, bravo dito kayo, makabalikan nyo. Oh, Bravo! dito, bravo. Sige. Bante. Yo, kung na dyan, yo. Yaman mo na dyan, yo. Hindi na po ako sa harap mo dyan. Harap mo to, oh. Ah. Wala. Tayo. Wala eh. So, bilay mo to. Tapos ako magpipicture ako. RC. Ban. Nasa ganyan mo. Yan. Gago ko rin po niya. Pagin mo nga. Paso ako. Ban. Si Mario. Pintura niya yan, naloob. Ayan, saan yan?